And by the way, sa mga taga, yan, Legazpi, yung mga dito sa akin, sa Legazpi, bumibili ng mga produkto, magkakaroon tayo ng free health consultation ngayong May 1. Thursday po yan, and holiday. Oo, take advantage po sa mga listeners natin, especially yung mga first-timer. Oo, May 1, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. And of course, dyan naman sa labo, magkakaroon kayo ng free health consultation comes May 9. May 9, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve din po. Okay? Yan ang mga schedules natin ngayon. Siyempre, dyan sa Daet, oo, pag napunta kayo sa CMD Center in Daet, dyan sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet, libre po magpa-konsulta. Punta lang kayo mga 9 a.m. to 11 a.m., ganyan. And paghapon naman, mga 1:30 to 4, ganun po kayo magpunta doon para siguradong merong mag-handle po sa inyo. Free health consultation po yan, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. Sa Masbate, o yung mga taga Masbate, babalik uli kami dyan dahil magkakaroon ulit tayo ng schedule ng free health consultation comes May 16, Friday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Masbate. Diyan po yan sa taas ng Fast Cash sa ano yan. Mamaya, babasahin ko yung address. Okay. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. Kung magtatanong kayo, anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Po dito na mag-attend ng regional sales caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko hanggang ngayon. Yun ang Kumusta ano ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagte-take kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupunta ko kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sintrong, Sorsogon, kung saan So, how old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon, parang, tapos yung ano niya, yung plema niya puti, hindi yan na ano, kahit anong antibiotics ng binibigay ng ano, ganun pa rin. Tapos yung ano, yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka mano naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman maano nito kasi kung umiinom ka sa doktor, pwede ka naman inom. Sabi niya. Dinara ko siya rin sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitch. Tapos, siya. Sabi, si RG juice muna bago siya therapy nga niya. Tapos, siya,
Tapos sa pag-inom niya pag-inom niya ng CMD, okay naman ang ano niya. Sabi niya, parang may improvements niya ang ano ko, pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Hindi, yung lahat. CR juice, CR juice, CBF. opo. Yung yung isa pang juice na So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? Matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, inano nga niya. Sabi ni Ma'am Mates, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapa-juice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL. Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang ganun ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot, parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, didiretso mo yung tapos balik-balik nga kami dyan kay Ma'am Nits dahil iti-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos yung yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na yung plema niya. Sa doktor, hindi yan gumagaling, hindi nahinog ang niya, palaging puti. Nung sige na niya inom, lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang niya. Ilang months na ba, ma'am, gumagamit? May ata kami pumunta ngayon May, lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Ano sitwasyon niya ngayon, ma'am? Okay ang niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga ni siya sa sa doktor ulit dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang may kay Ma'am Mitz na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Susursugon. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplahan ko kaagad siya ng juice. Tapos, patakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. So, sa family, ma'am, aside from yung father mo, may iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng CMD, CMD, yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante talaga yung detox. Ako rin nga, na-detox din Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa maganda ang CMD kasi herbal nga, hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po. Taga Bakakay. Opo, Bakakay. Ayan, salamat po, madam. Ayan, o diba? So amazing na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Hello kay Ma'am Mitz Biescas, happy birthday! Yan, and Jose Hapson. Okay, so again, ulitin ko lang yung aking text hotline, it's
904-0717-0939, 904-0717. At yan sa Bakakay Albay, tuloy pa rin ang schedule nyo ng free health consultation. Basta ngayong buwan, MWF, dyan po sa CMD Center in Bakakay. At yung Saturday, Sunday, dyan naman po sa Santo Domingo, Albay. Yan. Ngayong, take advantage. Ngayong, ano lang yan, April. Okay? So, isa pang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Ito, pakinggan natin to. Bumibili lang ito ng CMD sa office dahil yung asawa niya ay hindi na raw makadumi. Pero nang kinausap ko, mas matindi pala ang problema niya. Kaya pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulak. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok na ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Oh, grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo. Hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. So, tubig na lang. Tapos, pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yun, pag CR ko. Lumabas na yung mga, bato. Marami ba? Opo. Talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, meron pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya nailabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February. Mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay, normal na. Mas maraming nag-normal kaysa ng dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa'yo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa'yo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi
mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na Yung dalawa ko pong anak, nag-CBA po, yun lang. CBF. CMD? Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayun, o, di ba? Ang dami niyang nilabas na gallstone. Sa atin po, kidney stone, gallstone, hindi kailangan ng operasyon. Pag naagapan, kayang ilabas. Ganon din po yung mga bukol-bukol, ha. Kailangan lang alam ninyo kung paano i-manage yung mga iba't ibang health problems na pwedeng dumapo sa atin. At tandaan natin na ang sakit ng tao, 20% genetic, namana, 80% lifestyle. Whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Okay? So, ang bilis ng oras, 3, 4, 5. Oo, dito tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top, St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan Baka kay Albay, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. Diyan sa J-Pang, sa Camarines Norte, ang product natin nandyan, care of Ma'am Sonia Bibon, sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, dito tayo. Ay, yung mga taga, mga taga Masbate, mamay abangan nyo at bago na yung center natin dyan. Pero yan, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Ito, pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Karamuan. Katisasil, Binanawahan, Camarines Sur. Yan. Diyan sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, malapit sa Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torripalma, San Roque.
Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, Wellness Center, San Pedro Vera, Catanduanes, at dyan din sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, ito po yung ating center. Sa second floor, CMD Center or NAB Wellness Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atap Fast Cash. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. In front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñanas, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Richelle Icardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue. Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bacacay. Sa 2nd District of Albay, siyempre yung aking center. Hello, ma'am. Hello po kay Ma'am Arlene Jacob. Okay? Ang aking center sa Legazpi, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14, Piborg Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. CMB Office at 2nd floor, Kamalig Market. Oo. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis,
care of Office of Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Center tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purokto, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Pero sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Especially po yung may mga sari-sari store, mga drugstore. Pwede kayo mag-apply sa amin. Gusto nyo maging retailer, mag-contact po kayo sa akin. At meron tayong special package para sa mga retailer natin. Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. At magkano pala ang membership ngayon? 5,990 kung saan you get lahat ng products worth 6,000 plus. Walang lugian. Lahat po yun ay magagamit po ninyo. Okay? So, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin ha. We share to you people the business side of Health Code International. So, sa inyong lahat, maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yan, sa mga taong mahilig magkape, na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na palitan ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil po siya ay mayaman sa minerals. Sa mga taong hindi na regular magdumi, eto, maaasahan nyo talaga. CR juice, pagpa-CR talaga. At ulitin ko sa inyong lahat, pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation na save natin sa operasyon. So again, ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.